Naniniwala ba kayo sa albularyo? O tinatawag na faith healer? Kami ay nag-interview ng isang faith healer at ito ang mga gawain niya. Magandang umaga po. Ano pong pangalan niyo po? Arlene. Arling ano? Domdom Briones. Domdom Briones po. Ilang edad na po kayo? 44 po ako ngayon. Happy birthday po! Thank you. Happy birthday. Ano pong pinapunta mo sila? Na pilayan ako. Nagpilayan. Nakakailang balik po kayo kay mama? Isang beses lang po. Magaling po siya maghilot. Ah. Mali po yung ibang manghihilot na papabalik-balik lang ako ilang beses. Ano po? Matagal din akong kilala po. Opo. Mga ilang taon na po. Matagal na po. Bata po. Opo po. Bilang Hindi lang po. 30 taon. Dahil yung kapatid niya po, kapitbahay namin po sa Taglo. Magandang umaga po. Ano pong pangalan niyo? Lucila de Juras. Ilang taon na po kayo? Bali, magsi-68 na ako. Taga saan po kayo? Ako'y tubong sa Pampanga, Mexico, Pampanga ako. Nakapag-asawa ko dyan sa Los Baños. Yes, nandun na po. Doon na po kayo nakatira ngayon. Doon ako nakatira ngayon, Ano pong ipapagamot niyo po kay... kay nanay. Opo. Yung hipag ko kasi malimit na sakitan dyan. Tagal na yun. Kaya nagsadya ako dito. Layo po ng Oo. tayo na. Paano niyo po nakilala si nanay po? Gawa nung pamangkin ko, kasi nagkasakit din yung kanyang kapatid. Pinalaki ang leeg niya. Ngayon, nagpunta rito. Sabi niya, napagaling daw ni Nanay Lolit. Nawala yung... Magandang umaga po. Yun na, akala naman yun eh. Ako po si Sari. Ako si Glyza. Carl po. Okay, Atay. Maraming salamat sa inyo. At kayo nakarating po sa aming tahanan. Ano pong pangalan niyo po ulit? Ako ining ay si Lolita Libang Alvarez, taga-barangay Masin Norte, Candelaria, Quezon. Taga dito po kayo simula nung bata pa po kayo o iba po yung pinanggalingan niyo? Taga rito talaga ako sa Candelaria. Doon lang ako sa Bukal Norte nung ako'y dalaga pa. May mga katanungan po kami na aling po Sige, ano pa yung tanong? Una po, paano niyo po nalaman na nakakapagtong po? Paano, ineng? Ito ineng, ang nasa simula anak, ang mother ko, siya talagang albularya. Tapos, nung ang inay pinagkasakit na, sabi ng mother ko, anak, ikaw na ang kumuha nito dahil hindi ako aalis dito sa mundo nang wala ang kapalit. Kawawa ang mga tao. Kung laging doktor, ay mas maganda ito ganito kasi donasyon lang. Hindi, sabi ko sa inay ko, paano yan inay? Baka hindi ko naman makaya. Sabi, hindi, lagi akong nasa tabi mo. Gagabayan pa rin kita. Yun, tinanggap ko nini, nabukal sa puso ko. Yun, yun ang simula sa mother ko. Kailan po kaya nag-start na maggamot or yung age na po na nagagamot? Nung ako'y maggamot nini, at ito na, magandang tanong mo sa akin. Nung ako inay ay mag-start ng paggagamot ko, siguro inay ang mga edad ko inay ay mga 25 years old ako. Yan, hanggang sa kayo sa kasalukuyan. Yan. Ilang taon na po ulit kayo ngayon? Magaling siyang ihilot. Ito naman, ito naman, ang mga gamutan. Pero ito talaga ang pinakamagaling na panghilot. Sige, gaganyan ko muna para i-ano nyo na unay Diyos makakapasa kayo sa exam. Tandaan nyo. Sinabi ko sa inyo. Yan. Ito yung mga panghilot natin. Yan anak. Oh. Yan. Kaya lahat ito meron niyang simbolo. Ito ay halimbawa sa masasela na masasakit ng parte ng katawan. Pwede rin itong ipanghilot sa buntis. Oh, ito pwede rin. Yan, ito. Yan. Pwede rin yan. Ito yung gamit ko sa akin pang sarili. Ito yung gamit ko sa akin pang sarili. Itong tatlong to.
Yan ang gamit ko sa akin, personal kong gamit to. Yan. Ano po ibig sabihin? Mamaya ko papaliwanag sa iyo, bunso ha. Sige. Ito yung 3 medalyon na ito. Yan anak ko, ang aking personal kong gamit yan. Yan. Sige, mamaya ko sasagutin yung tanong nyo. Ito yung pampasuko sa mga tao. Kasi kita mo si Jesus. Tapos may naano ko sa kanya. O, yan o. May 3 persona. Yan. Para yung tao umamo sa'yo. Para hindi ka kaingitan yun na sinasabi ko sa yung tayo ay darating sa yung personal na talagang ito. Gamit ko to sa sarili ko. Ito naman, magaling ito. Ito ay yung pantawag, pang sa negosyo. Yan. Ito sa negosyo rin to. Selis. O, tamo o, yan o. Yan, ito yung nga sinasabi sa inyo. Yan ang personal ko. Para ako, hindi ako maano yung, di ba may gagamutin akong pinulam. O, tatapatin ko kayo, ako palangkahan, para hindi sa akin bumalik. Yung ginawa dun sa tao. Ako, ika nga, may pandepensa ako sa sarili ko. Siyempre, bago ako manggamot, kinakailangan sarili ko muna. Paano mo mapapatunayan na ikaw ay matibay? Kung hindi naman magiging maganda yung pundasyon mo, kinakailangan, ikaw muna ang unahin ng sarili mo bago yung ibang tao. O, alam niyo na kung ano ibig sabihin nila. O, yan, nakita niyo na yan. Ito ang personal kong gamit. Kaya kanya-kanyang lagay yan. Ito, personal kong gamit yan. Nalaman niyo tuloy ngayon ang aking sekreto. Ano Yan. po yan? Parang iba po sa agimat. Parang ganun na din, anak. Isa na rin yun, anak. Isa rin yun, anak kong agimat. Yan ang sinasabi. Kahit ako'y babae, ay di natural na, siyempre, mga pinamana sa akin ng mga ninuno ko, magulang ko, kailangan, iingatan mo yun. Kasi yun may blessing sa'yo. Hindi mo mang gustuhin, dumating sa buhay mo. Pero kung mapapayak sa inyo, kasi mother ko, mahal na mahal ko. Kahit ito'y ayaw ko, tinanggap ko to. Itong mission niya. Kaya ito kahit ito'y okay na rin naman sa akin. Dahil kahit wala akong asawa, parang doon nabuhos yung aking atensyon sa pagganito. Napati ako'y kilala ko ng tao. Traditional healing has other ways of curing individuals. It is namely by curing themselves. This is accomplished through symbolic manipulation, that is interpreting the patient's illness in the framework of a given symbol system, and it is according to the article written by Doe and Sordas. By conducting a ritual, traditional healers convince the patient of a change of meaning of his illness. First, patients may now see a meaning in their illness and suffering. Meaningless pain is transformed into a manageable burden. Second, patients may be empowered, and before the ritual, they might have felt helpless and lost. Third, patients may, due to the ritual, be led to change their habits and lifestyle, like stopping drinking, which might equally have positive outcomes. Fourth, patients may be integrated into the religious group led by the healer, providing them with new social capital. When critics say that healer produce only a placebo effect, the placebo effect shows that humans are a social psychophysical entity in which the symbolic may have an important effect on the physical. In this sociological phenomenon of about faith healers in the Philippines, we seek answer as to why people believe them and keep coming back for medication for their illnesses. Symbolic interactionism was evident in this phenomenon. What we can give meaning here is the interaction of the patients to the faith healer, which is Manang Lolita, and the interaction of Manang Lolita to the society. The patients interacted with Manang Lolita through their belief and faith that they can still be healed. And as Filipinos, we believe faith healers as they had been a part of our culture. While the interaction of Manang Lolita to the society is that she believes that her healing capability, which came from her mother, is her responsibility to share to others. Traditional medicine has been practiced since ancient times in every culture throughout the world and has been an integral part of human evolution and development. Philippines traditional medicine is an interesting study that influenced by religion, superstition, herbal medicine, and etc. Philippines common traditional practitioners includes the following: the manghihilot,
mangtatawas, manghuhula, or the albularyo as well. These healers are the few among the villages or town who dedicate themselves in the learning of the art handed down from generation to generation before. Their healings can be successful if both the albularyo and the patient have faith, and the illness can be cured using herbs and other methods traditional practitioners uses. And like what our interviewer said, Manang Lolita, that her healing style also depends on the beliefs and faith of a patient that he or she will be cured, and that she also believed in the power of God. For me, by investigation and looking the deepest meaning, I can say that the theory which applies in this phenomenon is the symbolic approach. Because of our sociological perspective, we give meaning on the experiences of our lives. Based on our interview, there are traditional healers out there that does a lot of things in a non-scientific way to cure a disease. It is a practice of prayers and gestures to invoke a spiritual intervention in spiritual and physical healing. As we interviewed some of the healers and patients, it is said that the healing can only be successful if both of them believe in the spiritual intervention. In this statement, I can only conclude that it is possible because both of them believed that it will happen, and when you believe in something and have faith in that belief, it is bound to happen sooner or later. For me, the theory that signifies this phenomenon the most is the symbolic interaction approach. As we interviewed the patients of Manang Lolit, we found out that all of them hailed from provinces or grew up from it. As someone who grew up from the province, I can say that an albularyo is not out of the norm. Talks about duende, aswang, and tiyanak are also commonly brought up on the dinner table. When someone from the family gets hurt, we bring them to the local albularyo rather than the local clinic. People from the provinces believe in albularyos because it is what they grew up with. They are skeptical when it comes to doctors, not because of the lack of money, but because they do not believe they will be healed by them.